Hey guys, welcome back to my channel. So for today's vlog, ayan guys, ay ituturo ko kayo dito sa bagong condo. Ayan guys, so ito yung entrance. Ayan guys, so ang condo na to guys is Kasara Urban guys. Ayan, so located to sa Pasig. Ayan guys, so pasok tayo dito. So ituturo ko kayo dito guys sa labas hanggang doon sa loob ng bagong condo yun. Ayan guys, so marami pang mga available dito guys na, so si kuya nagabang hahanap ng bayan guys. So ayan guys, pasok tayo dito. So, ito yung basketball court. Tower 1. Tower 2. So, yan guys, nandito na tayo sa loob. So, ito yung swimming pool nila dito sa loob guys. Ayan. So, medyo mahaba din yan guys. So, may naglilinis dyan sa may gilid. So, ito may binigay na brochure. Baka daw gusto kong kumuha ng isa pang unit. Ayan guys. So, pasok tayo hanggang sa loob ng condo. Yan guys, so may mga naglilinis ngayon dito. Linis din sa daanan natin, charis. Ayan guys, so, matitiraan po. Ayan guys, so ito yung swimming pool guys. Ayan, hanggang doon sa dulo. So dito tayo sa may Tower 5. So pag gusto nyo mag-swimming guys, eto dito kayo magpapaalam. So ayan guys, ito siguro yung Tower 4. So doon sa kabila, ayan, so dito tayo sa Tower 5. Ayan guys, so ito na, malapit na tayong pumasok sa Tower 5. Ayan, so ito na guys yung entrance. Ayan, pasok na tayo. Ayan, so ito yung Tower 5 guys. Ayan, so meron din tatlong elevator pero yung isa hindi pa gumagana. Ayan guys, so dito tayo. So sa 4th floor tayo. Ayan guys, so yan, nasa 4th floor na tayo guys. 4th floor. So bubukas na yan, cheers. Ayan guys, so dito tayo sa 4th floor. Dito tayo. Tapos dito tayo sa 4L. Yan guys. Bukas na. Oh, 'di ba ang gulo, charis. Magulo pa nga guys kasi wala pang mga kagamit-gamit. So saka naayos pa lang guys. Ayan. So ayan yung mga makikita dito. So yan guys, update tayo dito sa condo. Ayan, nung last time na nag-vlog tayo dito ay walang gamit. So ngayon, update tayo, meron na tayong ref. Ayan, buksan natin yung ref. Oh, 'di ba walang laman kasi bago pa. Ayan. Open na siya guys, tubig lang yung laman. Ayan, so may ref na ngayon. Meron na rin tayong washing machine. Ayan. So, ito yung aircon, guys. Hindi pa naikabit. Ayan.
So, yun yung bagong update dito sa condo. So, ito sa terrace. Labas tayo sa terrace. Tingnan natin. Liwanag. Maganda dito, mahangin guys. Ayan. So, inaano pa nila. Inaayos nila itong likod. Kasi gagawin daw yatang garden. Ayan, si kuya. So, ayan guys. So, ito yung bagong update. So, dito muna yung mga karton. Diyan muna nakatambak yung bed. Yung kalat ko guys. Kasi kagagaling ko lang ng Isabela kanina. Then, mamaya, uuwi din ako ulit sa Isabela. Ay, okay, Aurora pala ako galing. Gumala ko sa Baler, Aurora guys. Ayan. So, yan yung bagong update. Ayan, tinur ko na kayo dun sa labas guys. Papasok hanggang dito sa loob ng Kasara Tower 5 condominium. Ayan guys. So, update na lang ulit later guys pag may panibagong ano dito. Pagka maayos na. Ayan guys. So, yung CR dito. Maganda yung light sa CR guys kasi double purpose. Yan, dilaw tapos puti. Tapos diba? Ganda. Diba? Tatlong kulay yung ano, yung light niya. Dito kaya sa kusina, sa kitchen. Check natin. Ay hindi. Sa ano lang. Sa CR lang guys. So ayun guys yung bagong update natin dito. So at kung bago ka pa lang sa aking channel, please don't forget to click like, share and subscribe. Ayan guys, pakisampal lang palang button at hilahin na din ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga bagong video. So see you on my next vlog guys. Bye bye. Stopover. Hi guys. Hello. Buhay probinsya. Buhay probinsya. Oh, ako ang Para yo. Kaldero. Ay, apo. Kaldero. Tadi bulong sa ba?